guys, good afternoon, good evening, good morning. This is rhandzTIME vlog and this is really me. For today's video guys, mag-unbox tayo ng tripod. Nag-order ako sa Shopee ng tripod and i-unbox natin. Ayan siya. Thanks. Ayan. But anyway, sa mga bago pa lang dito sa aking channel, please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell button para updated ka sa aking mga videos. Ayan. And open po yung aking channel for membership. Meron ka po dyan makikita na join button. Pwede mo siyang i-click kung gusto mong mag-member sa aking channel. A few moments later. Ayan guys, naka-bubble wrap pa siya. Naka-bubble wrap. Wala na siyang laman. Dalawa to, yung isa kasi nabuksan ko, hindi na ako nakapag-antay. Hindi ko naman gusto kasi yun, casing ng aking cellphone. Ayan, naka-bubble wrap. Buksan na hindi. Ayan o. 3120 tripod, 3120A. Ayan guys. So, I'm so excited. 1, 2. Diba? Ang bilis. Ang bilis. Ayan o. Ang bilis. Ayan na. Na-excite ako. I'm so excited. 1, 2, 3. 1. Ayan guys. Ang tigas. Ang tigas. Ang tigas. Ayan na. Alam niya na. Ayan siya. Ayan na. Okay. 1, 2, 3. Meron siya 3-way panhead daw. Ayan, 3-way panhead. 4-section leg. Quick lever lock. Rubber leg tip. Ayan, rubber leg tip daw. What? Ayan lang. Ayan, tan-taran. Tan-taran. Okay na. Na-excite na ako. Ayan na siya. Ayan. Ay, wow. Ay! Ano yun? Diyos ko. Nalaglag. Ito lang pala. Yung para sa cellphone. Panglagay siya. Ayan, para sa cellphone. Panglagay. Ayan, may lalagyan pa siya. May lalagyan siya. So, here we go. Ay, ang ganda. Ang ganda ng niya. Ay, parang maganda siya. Ay, black. I do believe that black is beautiful. And I thank you. Charot. Ay, maganda. Compared dito sa ko, maganda yung ring niya, Ay, maganda siya. Ayan siya, guys. O, yan siya. Mas maganda dito sa 3110 kasi parang mas matibay siya. Kasi yung 3110 ko, siya. Anyway, mas maganda siya. I like it. 10. Ayan. Oo. Ayan. Diba? Sana walang sira. Ang haba. Ang haba. Ang taas. Ayan siya, guys. Ay! Bakit na pinapakita ko? Sumoko na kayo. Napapaligiran ko na kayo. Paano ba ito? Ito. Ito. Ito siya, guys. Paano ba ito? Ang haba! So, ayan. Ito pala siya. Okay. Ito, ikakabit siya dito. Iikot-ikot. Ikot-ikot. Hey, what happened? Iikot-ikot siya. Kailangan siya. Ay, ano ba yan? Ayan, iikot-ikot lang ng iikot-ikot hanggang sa maikot mo siya. Hanggang sa iikot ng iikot. Ayan. Paano ba ito? Parang hindi
pabaligtad pa na yung pagkaano ko. Ayan, kailangan lumabas pala siya, oh. Ganon! Kailangan pala siyang lumabas para maikot siya. Ganon! Diba? Ganda. Ayan. Ayan, nakabit ko na, guys. Nakabit ko na. Ayan, mahigpit na. So, ayan. Dito ilalak. Ilalak siya. Ilalak. And then, ito. Pwede ikot, oh. Ito naman dito sa dito. Dito siya, guys, oh. Pak. Pagpaganyan, oh. Pak! Pak! Oh, di ba? Ganda! Anyway, guys, ang masasabi ko sa kanya ay, tawag nito, thank you, Shopee! Ayun yung masasabi ko kasi, in 166 pesos, tignan mo naman, oh, ang haba. 1, 2, 3, go! O, diba? Ayan, thank you, Shopee! Thank you, Shopee, kasi pag salamat, Shopee, it means hindi ko siya gusto. Pero ito, thank you, Shopee. Ayan, guys, so, thank you for watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa aking videos. I-click mo yung notification bell button. I-all mo na siya, guys, as in all. Thank you. And mega shoutout to my channel members. Rose the Explorer, Madeline Barrow, The Lovely Tree, Evs TV Vlog, Lani Nash, LJ the Dreamer, Budang, Jensky Alvars. Ayan. Thank you. God bless us all. I love you. Ayan, salamat. Ito na. Dito na magtatapos yung ating thank you, Shopee. Pwede siyang microphone. Thank you, Shopee. I love you. Mahal kita. Ayan, bye-bye.